Dinadawit ng DPWH ang kontraktor na si Curly Discaya sa umano'y halos 97 million pesos na Ghost Flood Control Project sa Davao Oriental. Dahil dyan, isasalang na rin ng Ombudsman sa preliminary investigation ang lalaking Discaya. Si Joan Manalo sa Politico Update. Posibleng may pananagutan si government contractor Curly Discaya sa 96.5 million pesos na umano'y anomalous flood control project sa Davao Occidental. Kinumpirma ito ng Office of the Ombudsman sa isang press conference Lunes matapos tanungin si Assistant Ombudsman Nico Clavano tungkol sa mga ulat na may high-profile names na raw na isinumite ang Department of Public Works and Highways sa Ombudsman. Kaugnay ito sa mga maanumalyang flood control projects sa Bulacan at Davao Occidental. Well, as far as I can reveal, a manifestation was given by the DPWH through Secretary Vince Dizon, now impleading Mr. Curly Discaya in the same case, sa Davao Occidental, where his wife is also already impleaded. Ibig sabihin nito, pinaimbestigahan na rin ng DPWH sa Ombudsman kung maaari bang isama sa kasong naihain na sa Sandigan Bayan ang lalaking Discaya. Paliwanag din ni Clavano, nakatanggap raw ang Ombudsman ng mga affidavit mula sa iba't ibang tao na nagpapatunay umano ng beneficial ownership ni Discaya sa St. Timothy Construction and Trading, ang kontratistang nasa likod ng umano'y maanumalyang flood control project sa Davao Occidental. When you say beneficial ownership po, kasama po yan lahat, either they're the ones that sign on behalf of the corporations kahit wala po sila sa papel. Sila po ay umuutos or nagbibigay ng mga instructions sa mga tao doon sa kumpanya, exercising dominion over the company essentially. So kahit wala po sila sa papel, they are the ultimate beneficial owners of the company. At yan po ang isang challenge sa amin. Nasa Senate custody pa rin si Curly Discaya matapos itong ma-cite in contempt sa isang pagdinig sa Blue Ribbon Committee dahil sa umano'y pagsisinungaling at pag-iiba-iba ng pahayag. Ang asawa naman itong si Sara Discaya nasangkot din sa 96.5 million peso alleged ghost flood control project sa Davao Occidental, nakakulong pa rin sa Lapu-Lapu City Jail matapos ilipat ang kaso nito sa Regional Trial Court Branch 27 na isang special court para sa infrastructure-related corruption cases. Para sa Politico Nightly, Joan Manalo, Billionaire News Channel.